So our next topic is about moment. Okay, so let us start with moment of a force. So moment is simply the tendency of a body to rotate. Okay, so in is simple definition of moment. And then basic formula is simply moment is equal to force multiplied by its moment arm. Okay, so like for example, we have here your force F and its moment arm. or yung distance from the moment axis, point O, ID. Ayan. So, yung moment niya, yung designated by MO, M sub O. Okay. So, ang formula para dyan, para masolve yung moment, force times distance lang, or yung kanyang moment arm. Okay. And then, yung directions, or yung sense of rotation, So, pwede siyang clockwise or counterclockwise. Okay, so ang unit ng ating moment ay foot pounds, newton meter, inch pound, etc. And then yung clockwise pwede yung i-assign or i-assume na negative then ito yung positive. Kung saan yung mas convenient sa inyo, yun ang gamitin niyo. Pero kung halimbawa, yung lahat ng forces natin ay ang tendency is puro counterclockwise, So, syempre, ang i-assume ia natin, mas maganda kung counterclockwise ay positive. Para lahat ng isusulat mong moment, positive. Okay, ngayon naman, pagka mostly doon sa ating forces, ang tendency ay clockwise moment. So, mas maganda pag ganun naman, so yung clockwise, positive. So, how about doon sa resultant moment? So, pag madaming forces yung involved, like dito. So, dito in-assume na yung clockwise or counterclockwise ay yung positive. And then, resultant moment, about point O. So, pag nakita nyo yung M, moment, then yung M sub R, resultant, and resultant moment at point O. So, dito sa point O, dito sa figure, kung i-assume natin yung counterclockwise ay positive, so, ibig sabihin, yung F1 multiplied by D1 na moment, so, magiging positive. So, ito siya. So, positive F1, D1. And then, dun sa F2, so, ang tendency nyan, clockwise moment, so, yan ay minus F2 dito. Then, plus F3, D3. So, counterclockwise to. So, pwede rin natin assume dito na clockwise ay positive. So, magbabago lang tayo ng sign dito. And then, pag hinahanap, halimbawa, yung resultant location or yung position ng resultant, so, pwede natin isolve yon So, alimbawa, basically meron tayong r is equal to rx square plus ry square square root. So, applicable pa rin ito. Ito yung nasa previous topic natin. So, pwede nyo pa rin isolve yung mga rx at ry or yung summation of forces along x and then summation of forces along y. So, pwede pa rin isolve yun. Minsan nga yung Rx or summation of forces along x, pwede rin palitan ng summation of forces vertical. And then yung summation of forces along y, pwede rin summation of forces horizontal. So ito yung minsan mga variables or na ginagamit natin. So doon na tayo sa resultant. Paano kung hanapin yung resultant? Unang-una, identify muna natin yung summation of moment, kung ano yung kanyang direction. O, halimbawa dito. Kung halimbawa, na-solve nyo dito ay sabi natin positive. So, kung positive yung resultant moment, o, ibig sabihin nun, counterclockwise. So, so saan nyo ngayon ilalagay yung resultant dito? Sa taas ba o sa baba? Okay. So, kailangan nyo pa rin identify yung Rx saka Ry kung saan yung direction nya. Kung halimbawa, yung Rx, Diba? Yung Rx mo ay pakanan. Rx, Ry. Kung pakanan yan, at meron kang counterclockwise na moment, so, ibig sabihin, ilalagay mo siya dito. So, down to the right, I mean. So, ilalagay mo dito yung yung resultant. Okay? So, ganun lang kadali. And then, yung direction niya, or yung distance niya mula dun sa point of moment, pwede natin i-assume na ganyan. Pwede natin lagay na D. Okay, so, ito ay counterclockwise. So, para masolve yung kanyang location na D, so, equate lang natin dito. So, lagyan natin R, D. Okay, so, yung R, ulitin ko, masosolve yun dito. Then, yung D, masosolve yun kapag dinivide nyo ito ng R. So, ganun lang yung pag-solve ng location ng resultant pag gusto naman natin isolve yung kanyang intercepts or yung distance mula dito hanggang doon, yun yung tinatawag na x-intercept at yung kanyang y-intercept. So, mag-moment lang tayo about dun sa Oh, so, gamit pa rin yung resultant. Okay, so, gagamitin yung resultant dito. Then, yung kanyang component. So, yung Rx at yung Ry. So, kung magsosolve kayo ng y-intercept, ito yung magiging reference ng figure ninyo. And then, gagamitin nyo yung rd. So, yung rd na yan, equate lang natin siya sa rx multiplied by yung y-intercept. Dito. Then, kapag yung x-intercept naman ang isosolve, so, dito naman kayo maglalagay ng ating uh, figure for r. Okay, so nandito yung kanyang component na Rx saka yung Ry. So, and then from that, same concept lang dito. So pwede nyo ilagay Rd ulit is equal to Ry multiplied by Xi or yung x-intercept. So yung Rx, Ry galing lang dito. Next, Varignon's Churem. So sabi naman dito, yung the moment ng isang force and ay equal sa moment sum ng kanyang mga component. So kung dito, i-apply natin yung varignone's theorem, yung moment ng force about dun sa or point O dito, or yung origin, kung halimbawa origin yan, ay equal sa fx multiplied by y minus fy or fy multiplied by x. Ito, ang assumption natin dito, yung clockwise moment ay positive. So, ito yung katuloy nung nasa baba. Yung MO dito, yun yung FD. Okay? So, let us solve uh, first problem. Problem number 226, page 30. So, assuming clockwise moment as positive, compute the moment of force F equal to 450 pounds, and of force P, equal to 361 pounds, about points A, B, C, and D. So may mga sagot dito. Yan. So pwede natin sundin yung mga notations na nandito, or variables. Like for example, ito, M sub F, tapos sub A. So ibig sabihin nito, moment of force F at point A. Okay, so similar lang dito. Moment of force B at point B. Okay, so yun yung mga variables natin na gagamitin. So pwede rin kayo maglagay ng let, yan yan, let M sub F sub A be the moment of force F at point A. So parang gano'n sa algebra natin. So pwede rin kayo magsulat ng mga ganong statement sa solution ninyo. So, nandito na lahat ng required. So, pwede nyo nang isulat lahat ng required dito. So, napakarami nyan. So, isulat nyo na lang isa-isa. Okay. So, isulat nyo dito M sub F sub A hanggang M sub F sub D. So, kaya na lang maglagay lahat ng unknowns. Then, yung moment ng force P at point A hanggang sa moment of force F at point D or force P. So, yung each side ng ating squares dito na malilit ay tag-one foot. Okay? And then, yung ating forces ay naka-pounds. So, yung force F ay 450. So, 450 pounds. Then, yung force P... 361 pounds. So solution. First let us consider force F. So pwede nyo rin i-consider una yung force P, okay? So na natin i-solve yung moment ng force F doon sa mga points na given. So then at point A. So bigyan ito yung force F. Udin natin yung moment niya dito. Okay? So, sunod-sunod dyan. -sunod yung point B naman mamaya. So, moment of force F at point A. So, nakalagay din sa problem na yung clockwise moment ay yun ay mga positive. Okay? So, nandito. Clockwise moment as positive. So, let us apply yung concept dito kanina. Yung moment ng force ay equal to moment ng kanyang mga components. So, bakit ba yun ang gagamitin? Kasi unang-una, hindi natin madi-determine agad-agad yung moment arm nito, yung D. So, wala tayo. So, wala tayong dimension nito or yung distance ng point A hanggang dito sa force F, yung perpendicular distance. So, gagamitin na natin yung concept na yung moment ng force ay equal sa moment sum ng kanyang mga component. So, for short, i-resolve -re natin yung component ng each forces. So, hindi lang yung force F. Okay. So, unahin natin yung component ng force F dito. Then, pwede kayo maglagay ng axis. Ito yung y-axis ko na rin. Then, yan. Ito yung x-axis. Okay. Yan. So, ano ba yung x-component? So, obviously, wala tayong angle. Pero pwede nyo i-solve. Okay? Pwede nyo i-solve to. Although wala tayong angle, meron naman tayong slope. So, paano ba alamin yung slope nito? And kung titignan natin yung point of application ng ating force, so, ang dimension ng mga squares na to, tag 1 feet, or 1 foot, therefore, ito ay 3 feet. So, 3 feet to, tumbo. So, 3 feet yung buo. Then, ito, 1, 2, 3, 4. So, 4 feet. So, kung kukunin natin yung slope, so, raise over lang. So, 3 over 4 lang. Okay? So, kailangan natin yung hypotenuse. So, ito, bale, ay 5. So, same lang dito. Anong kaya yung slope nito? So, kung titignan natin, ito ay 1, 2, 3 units. Then, ito ay 2, 1, 2. So, for short, ito ay 3 over 2, yung slope na ito. So, ngayon, ang hypotenuse nito ay square root of 13. So, sabihin na lang natin to ito ay fx, then ito fy, then ito ay py, then ito ay, yung component niya dito ay px. So, ilagay natin dito yung ating fy, So, Fy dyan ay equal to F multiplied by 3 over 5. Ayan, 3 over 5. Para di kayo mahirapan dun sa i-multiply ninyo, kung vertical yung force, kunin nyo lang yung vertical dito. Okay? So, yung 3. So, 3. Then, yung hypotenuse sa baba. Okay? Similar lang yung Fx. Ito yun. So, horizontal. So, kunin nyo lang yung 4. 4 over yung hypotenuse. Then, yung force. So, Py tsaka Px. So, Px muna tayo. So, so P multiplied by so, horizontal ulit. So, 2 over square root of 13. Or, 2 over square root of 13 multiplied by P. Okay? And then, yung Py. So, Py Oh, so, vertical, so 3 over square root of 13 multiplied by P. So, ngayon, ang additional na concept na pwede yung i-apply dito ay yung principle of transmissibility. So, pwede kayong mag-resolve ng mga components dito sa uh, any point dito sa line of action. So, for short, sure, pwede rin kayong mag-resolve dito ng components. So, pwede nyo ilagay dito yung PY then yung PX. So, ano bang advantage ng paggamit nito? Kasi unang-una, kung yung P yung kititignan natin, gusto natin kunin yung moment niya with respect to point B. So, automatic, Px or yung moment ng Px ay 0. So, for short, yung moment lang ng Py. So, Py multiplied by 1 lang. Okay? So, instead na isulat natin, Py multiplied by yung moment arm niya, And then, yung Px multiplied by yung moment R nya. So, equal lang yun dito sa Py multiplied by yung perpendicular distance dito. So, mamaya pwede natin i-check yan. So, same lang dito sa Fy saka Fx. Pwede nyo silang i-resolve dito sa taas. Okay? So, pwede nyo ilagay dito yung Fy saka yung Fx. So, doon na tayo sa point A. So, moment ng force F. Okay. So, yan ay clockwise positive. Okay. So, unahin natin yung Fx. So, yung Fx, ito. So, yung perpendicular distance niya hanggang dito sa point A. and So, ito. So, ito yung point A, perpendicular distance niya. So, ito yon So, 1, 2, 3. So, 3 feet multiplied by or yung fx natin ay well, f multiplied by 4 over 5 in yun yung fx yan multiplied by yung moment arm so 3 units so 3 feet okay so counterclockwise clockwise yun so negative to so kahit pala unahin natin yung isa sya rin so counterclockwise din yung moment ng fy so yung fy So, ang tendency naman nito, counter. Kasi ito yung force, ito yung point. So, ang tendency niya, since pataas yung force, so, iikot siya ng counter. So, minus pa rin. So, yung Fy ay ito. So, pwede natin isulat na 3 over 5 yung F multiplied by yung kanyang moment arm. So, ang perpendicular distance ng force na to, ito sa AI, 1. Okay? So, 1 feet or 1 foot lang yung kanyang moment arm. So, that is equal to yung ating force F ay 450. So, 450 multiplied by 4 over 5 times 3 minus 3 over 5 times 450 multiplied by 1. So, that is equal to negative 1,350 foot pounds. Mas convenient kasi sabihin or ilagay na foot pounds kaysa pounds foot. So, kaya foot pounds tayo. Kung gusto natin i-check yung kanina, yung principle of transmissibility, apply natin dito. So, bali yun ay moment lang na FY. So, yan ay 1, 2, 3, 4, 5. 5 times yung FY lang. So, counter pa rin yun. Kasi ito yung point, ito yung force. So, tendency yan, ikot pa ganun. So, pwede natin i-check. So, yung FY ay 3 over 5 multiplied by F na 450 multiplied by yung kanyang moment arm. So, 1, 2, 3, 4, 5. So, 5. So, yan ay 1,350 din. So, pareho lang yung magiging sagot kapag ito yung ating ginamit. Okay. So, next point. So, dito na lang tayo mag-solve. So, at point B naman tayo. Okay, so moment ng force F pa rin tayo. So, ang continuation niya ay dito na lang. Okay, so wala na kasi ang figure dito sa baba. Hindi ko na makikita yung ating figure. So, force B or at point B, moment of force F, again, yung clockwise moment, yun pa rin ay positive. So, moment of force F at point B. Okay, so equal to. So, ito yung point B. So, pwede natin i-resolve ulit or yung moment na lang ng force dito, ng fx sa fy, ang gamitin natin, yung bis na ito. Okay? Pero kung gusto nyo gamitin pa rin ito, saka ito, dito sa point na to para dun sa moment ng force F at point B, pwede rin. Okay, so yun nga lang, mas mabilis kapag yung mga nandito sa point na to yung gagamitin natin. Kasi pag dito, ang moment ng force Fy or yung vertical component ay 0 na. So, meaning, yung moment lang ng Fx or yung x component ng force F. So, ito, gamitin natin. So, Fx lang multiplied by yung perpendicular distance nito hanggang dito. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, 6. Okay? So, yung Fx ay ito yung 450 multiplied by 4 over 5. So, lagyan natin dito 450 multiplied by 4 over 5. And then, yung sign niya, since ito yung point, ito yung force. So, ang tendency niya, hindi ko pa ganyan. So, therefore, clockwise. So, positive. So, that is equal to 2,160 foot-pounds. Okay, so, or So, kung dito tayo sa point na ito magbe-base, so, kunin natin yung FY. So, yung FY, 450 multiplied by 3 over 5. And multiplied by yung kanyang moment arm. Then, next, itong FX. So, ito yung point. So, ang tendency yan, iikot siya na clockwise pa rin. So, yun ay positive. So, plus yung ating Fx ay 450 multiplied by 4 over 5. So 450 multiplied by 4 over 5 multiplied by yung moment arm ay 3 feet. Okay, so that is equal to 2,160 pounds foot or foot pounds also. So next, at point C. Again, force F pa tayo. So, at point C, so, we have only Fy for the moment. Because the moment of Fx is 0. So, wala siyang moment arm. So, dadaan siya mismo dun sa point. Okay? So, moment of force F at point C is equal to Fy lang. So, Fy multiplied by 1, 2, 3, 4, 5. So, 450 yung Fy multiplied by 3 over 5 multiplied by 5. So, yung kanyang rotation or direction of rotation, clockwise siya. So, positive. So, that is equal to 1,350 foot pounds. Then, last at point D. So, moment of force F at point D is equal to So, yung fy ulit, 450 multiplied by 3 over 5 multiplied by, so, yung moment arm nya sa point D, so, 1 foot lang. So, yan ay counter, okay? So, ito yung force, ito yung point of moment natin, so, ang tendency yan, umikot na, pag ganito. So, counterclockwise, so, negative, okay? So, 1 foot yung kanyang moment arm. And then, for Fx, ito naman siya. So, ito yung point. So, clockwise naman yung moment niya. So, plus tayo. So, Fx ay 450 multiplied by 4 over 5 multiplied by so, 1, 2, 3. 3 units or 3 feet. So, kung gusto nyo i-simplify to yung 450 times 4 over 5 para hindi tayo nalilito doon sa Fx sa Fy, pwede rin. Okay, so same lang dito sa Py at Px, pwede na silang simplify. Pagka-simplify kasi natin, may mga ilang points na difference doon sa final answer compared doon sa pag natin yung mga ganito, yung fractions. Okay, so this is equal to 810 foot-pounds. So for our next problem, so determine the moment about point B of each of the three forces acting on the beam. Okay, so learning required and so your moment of force one at point B. Then moment of force F two at point B. Then moment of force three or F three at point B. So solution. So, similar lang dun sa previous problem. So, ito, ito, tsaka ito yung kukunin natin yung moment. So, consider of F1. So, F1, ito yun, 375. So, yung moment nya, hanggang dito, or yung distance nya ay 6 plus 5. Okay? And then, yung sign niya, ito ay clockwise or counterclockwise. So, walang naka-indicate dito na ina-assume natin yung clockwise ay positive, counter ay negative. So, walang ganun. So, nasa atin kung ano yung gusto nating i-assume. So, i-assume na lang natin siguro counter ay positive. Okay? So, F1. So, moment of F1 with respect to point B or at point B is equal to positive 375 multiplied by 11. So, ito yun. 6 plus 5, 11 feet. Okay. So, that is equal to 4,125. So, yung ating force ay pounds. Then, yung unit ng ating length ay feet. So, 4,125 foot pounds. Okay. Yung unit na nandito, keep foot, ibig sabihin, kilo pounds foot. Okay. So, pwede rin natin silang convert. So, kasi yung Uh, ito ay kilo pounds, so pwede natin tong divide na 1,000 foot pounds. then dito sa numerator ay 1 keep foot or kilo pounds foot. so that is equal to 4.125 kilo foot. next solution, so consider F2 So, F2 is 500 pounds. So, since wala tayo yung kanyang moment arm, okay, so wala tayo yung perpendicular distance niya. So, wala ito. So, therefore, gagamitin natin yung kanyang components. So, mas maganda kung dito tayo magre-resolve na kanyang components. Okay, so pwede natin ilagay dito yung fy, then fx, then yung x at y-axis, pwede nyo lang rin ilagay dito. So, ni-resolve natin yung force F2 dito. And then, yung moment ng Fx or yung kanyang x component, syempre 0. So, therefore, yung force Fy lang yung may moment. And, yung kanyang sign, so pwede natin assume na yung counterclockwise moment ay yun ang positive. Although, pwede rin clockwise yung positive. So, yung Fy, kung i-resolve natin tong components, gamit yung slope, syempre ito ay fy so therefore yan ay 4 over 5 yung ratio na i-multiply dun sa f2 or yung ating 500 multiplied by yung moment arm syempre mula dito doon ay 5 units so 5 feet okay? so that is equal to 2,000 foot pounds Okay. so kung gusto natin i-convert pwede rin divide lang natin ulit siya ng 1,000 So, pwede natin i-divide to na 1,000. So, mga cancel tong foot pounds. So, therefore, to ay 2 kilo pounds foot. Then, for F3. So, ito yung F3. So, again, wala tayo yung moment arm niya. So, pwede natin i-resolve yung components. So, yung Fy niya or yung vertical component, obviously, wala ng moment arm. So, zero yung moment. So, for short, yung component lang niya dito yung I-multiply natin ng moment arm niya na 0.5 para makuha yung moment sa point B. So, ito ngayon ay, so equal lang dito magnitude or ito ay 30 din. So, ito ay 160 sine of 30 degrees. Okay. So, moment of F3 at point B. So, ngayon ito ay counterclockwise din magiging moment. So, pwede natin assume ulit na counter ay positive. Okay? So, that is equal to 160 sin 30 multiplied by 0.5. So, yan ay 40 foot pounds. That's all for this video. See you next time.